Ang aga mo, lobat ako. Ayan, diyan ka lang. Nagkakape ako. Wala kasing signal sa ano. Dito lang meron signal. Mahina ang ano ko dito. Mahina ang signal dito sa bulod. Harang pa, 2 minuto. Okay. Andiyan ka na sa loob eh. Nakikita ka na ng ano, nakikita ka na ni Lolo Panot. Kumusta pala yan sa ano? Kumusta pala dyan sa inyo, ano, Raraga? Ayan, Ate Les, ayan, thank you. Dito, nagano si ano eh, meron na naman bagong ano daw eh, meron na naman bagong variant daw dito eh. Ano, naka-lockdown na naman. Di ko alam kung mag-lockdown. Ate Les, good morning. Di ka pa nag-live stream. Di ikaw nag-live stream. Hala, oo te. Naka-lockdown ata dyan sa inyo, no? Sa Hong Kong. Sa Taiwan, naka-lockdown, naka-fourth wave na ata. Sa Indonesia, morning to, ayan. Sa Indonesia, madaming nadededs. Dahil sa ano, tapos gustong gusto ipa-vaccinate eh. Lahat naman na lahat na nabakunahan, halos nagkaroon ng halos nagkaroon ng tawag dito. Meron pa ring bagong kaso eh. Yung evolution, yung yung bagong variant, yung nag-mutate. Meron na dito sa Pilipinas. Konti lang dito. Kinokontrol nila ang pagpasok. Abuti dyan. Dito wala pang nag-State of the Nation si Duterte kagabi. Napuyat ako eh. Ayun, pinag-premiere kanina ng GMA. Ayun yung pinag-share ko sa FB. Okay, 2 na nakatambay ko sa'yo, ba't isa lang tao? 3 nga kayo dyan eh. Mahina siguro ang signal ko dito. Pag gabi, mahina. Pag umaga, medyo malakas ang signal dito pag umaga. May pumunta sa akin 2 bisita kahapon. Ipi-play ko na lang kayo diyan sa pag-uwi ko. Yung short video mo lang, Raraga ha. Kay Ate Les, yung playlist ni Ate Les. Yun na lang ang pambayad ko sa inyo. Ayan, so 2 kayo dyan. Yan, ko yan. Ipi-playlist ko kayong 2 dyan. Yan, loading si Raraga. Bakit ka loading, Raraga? Yan, nakaka-stress nakaka-stress daming palay. Hindi palay yan, te. Di mo ba yan nakita nung nakaraan, nung pag-live ko? Di mo nakita? Madaming naman dito, madami na naman siyang isda dito. Ayan, dalhin ko kayo dito sa Dalhin ko kayo dito sa farm. Ay, dito sa dito sa isang uy, ay nakagrinan niya ngayon kasi aray ko, nauntog ako ayan ang daming isda dito. Ayan, maliliit, sana hindi tumakbo sila pag naramdaman ako. Ayan, daming tilapia dito. Ayan, kung nakikita nyo yan, ang daming tilapia. Hello host, Ate Teng, Nancy Teng, good morning. Babawi na lang ako sa inyo, ganda. Ayan, nakikita niyo mukha ko. Ayan. Ayan, dami niyan no. Dati yan, kukonti lang yung tubig niyan. Ngayon ang dami na niyan. Good morning sa inyo dyan, Ate Nancy Teng. Ayan, naka-lockdown pa pala ang Taiwan. Hello sa lahat. Ayan, konti lang to, pang update lang natin. Ayan, masarap Oo, te, kagabi, naiwan ako dito kagabi. Ayan, naiwan ako dito kagabi, mag-isa lang ako dito. Tapos, ditong parte, ang lalaki ng mga isda dito. Ayan, no. Kasi mataas ang tubig, ang lalaki ng isda dito na tumatalon-talon dyan, no. Ayan, no. Ayan, no, may malaking tilapia doon, oh. Ayun, no. May malaking dyan, may malaking tilapia dyan.
Ayan o. Oo, dito tayo ano, merong ano daw, nakapasok, meron na daw ditong bagong ano, may bago ng variant ng ano, ng Delta. Kaso, di ko alam kung anong gagawing prevention ng gobyerno para doon sa ano, sa virus na yon. Tapos, ano, tawag dito, um, ayun, magpapabakuna daw ang solusyon. Eh, ang bakuna hindi hindi naman ano, hindi naman effective. Guest house. Hindi te, dito yan sa asawa ng kuya. Gusto mo makita ang loob te? Ito. Yan, pagpasok mo diyan, ito yung more variant, more. Oo nga eh. Ayan. Gusto ko kaso nakikita nyo na eh. Ayan. Then, pagpasok, ayan, ito yung kusina. Diyan. Ang labo mo. Malabo ba? Ayan. Then, ito yung kwarto. Ayan yung maliit na sala. Puro ano to, puro punasan mo lens. Ayan. Pahinap. Ba ano? Malabo. Wait lang. Oh, ayan. Napunasan na. Ayan, malinaw dito sa akin. Tapos, ito yung kwarto. Ayan. Kwarto yan. Tapos, ito yung kainan. Ganda sa loob. Ayan, napunasan ko na. Ito yung kusina. Maliit lang siya. Ayan. Tapos, ito yung lagayan ng mga plato. Tapos, yung lagayan ng mga sandok. Tapos, ito, palabas na to. Ito, lagayan ng tubig kasi wala pa ditong nawasa. Tapos, ito, paglabas, ayun yung CR. Yung CR dito, ang linis ng CR. Oh, ngayon, asan kwarto niyo ng jowa mo? Wala, sa labas ako natutulog. Ayan. Di ko kasama jowa ko dito. May trabaho, na may ano, meron siyang ano, mag-i-exam yung mga estudyante niya. Ayan, lumaki ang tubig dito. Margie, good morning. Ayan, press. Oo, te, sarap ang ano, ang lamig ng ano, lalo dun sa dagat kagabi. Harang. Kagabi, di ako nakatagal eh. Tapos, eto may saging, may banana batag saging pa oh. Shout out, ay, ba't basa dyan? Hindi, may ano to, meron tong, eto yung nakikita mong ano dyan, mga green. Akala ko study. Hindi, ano siya, instructor siya. Meron siya sariling school. Training school para sa Cisco. Yan sa, ano nang accredited ng TESDA. Malapit sa malapit sa dagat pero malayo yung ano, malayo yung dagat dito. Doon malakas ang signal. Ayan, kaso minsan parang may lugar na ano, may lugar na maganda ang signal, merong ano, merong hindi maganda ang signal. Dito, di nga ako nakaakyat kagabi kay ano, kay Dimple, nalalaglag ako kasi mahina ang signal paggabi dito. Alas 11, alas 11 malakas ang signal kasi Globe lang ang meron dito. Walang Smart. Ang layo, ayan. Mga talahib yan raraga. Tapos ang daming ano dyan, daming yung kuhol. Tapos dun sa unahan na yan, madaming kangkong dun sa parting yun. Ayan, ano yan green? Ano, talahib te. Yun ata yung kinakain ng mga kuhol diyan. Ayan, Margie, thank you. Ayan si Margie, dami kong pa i-watch dyan. Watch niyo yung ano niya, yung viral niyang video, 7.4k, kung 8k views na yon. Hindi ko pa, hanggang tingin lang ako dito kasi pag nagpi-play ako, ano siya, ikot-ikot, pero natataas ng play, pinapambayaan ko lang siya. Let's ikala ko pa, hindi. Ayan, nabudol ka, ano. May mga palay bang ganyang katataas? Wala naman palay na katataas, di ba? Tapos, ito yung likod. Hi all, ayan from Margie TV. Ito yung likod. Ayan, ito yung ano, yun nandoon, ano na yan, yung daanan na yan. Aha, parang palay ang taas.
na dyan. Papunta ng palengke yan. Ayan, delikado. Oo, madaming niknik dito. Paggabi, ayan, morning. Ayan, eto. May premiere ka mamaya. Titingnan ko makakapasok. Ayan. Eto yung likod niya. Tapos pag gabi dito, ang ganda dito. Sakpang apat. Ayan, thank you. Ayan, oh. Ganda dyan. Tapos etong bahay na yan. Ayan. Yung mataas na bahay yan. Nanalo daw yan sa loto. Tapos madaming, ano, madami siyang pinagano ng mga, so ito. Ay, nakichismis ako. Ito yung ano niya. Ito yung nasa labas. Dito ako natutulog, oh. Ayan. Diyan ako natutulog. Yung may una na yan. Ayan. Diyan ako natutulog. Kasi mapresko dito pag pag umaga. Pero pag hanggang alas 11 mainit dito. Pag alas 12 saka lang malamig hanggang umaga na. Ayan. Nako, kaasar pag dami niknik sa kong ganyan. Oh, may electric pa naman dito. Kaya okay lang yan. Di pa ako naliligo bagong bagong gising. Ayan. Tingnan nyo. Sobrang ko na dito. Pinagtawanan ako ng mga dito, ng mga tao dito. Ay, magligpit ka na muna ng hinugasan mo. Ay, naghugas na ako kanina. Bumili ako ng pandesal dito, mayroon pa pandesal. Yeah. Mamaya pupunta daw kami sa falls. May falls kami pupuntahan, di ko alam kung saan. Tapos mamaya, uwi na kami mamaya kasi may pasok na bukas. So, lang kami, mamaya alas 12 kami bibiyahe pa uwi, pabalik. Isang araw. Ay, hinigaan, may sarili version to, CP ko. Hinigaan. Bakit? Alam nyo ba nalaglag ang cellphone ko na to? 2 beses. Tapos yung isang cellphone ko, nalaglag din sa nakiligo din sa tubig yung yung isang cellphone ko. Buti na lang buhay pa. Ito kasi, waterproof tong itong CP. Talagang lumubog talaga yan doon sa tubig. Kahapon 2 beses, nung nakaraan 1 beses na nahulog. Ayan, buti gumagana pa to kasi meron siyang matibay daw yung nito, matibay yung kanyang etong ng cellphone. Ayun, yung sa pala, mag-iingat-ingat kayo diyan. Dito mayroon ng bagong may Pfizer na dito, merong Covax, may Johnson & Johnson na mga vaccine. Na siya, mga American made na na vaccine. Nandito sa kadi-deliver lang nung nakaraan. Tsaka sobrang presko talaga dito kahit kailan. Napakasarap ng hangin dito. Napaka-presko. Doon naman sa may dagat. Doon sa dagat. Sobrang lakas ng hangin. Kasi may may bagyo. May bagyo siya, tapos habagat. Hindi kami makapanghuli ng hindi sila makapanghuli ng isda na dadalhin namin sa Manila kasi hindi makalaot. Jolly TV, good morning. Yung Jolly, yung may galing na may taka sa akin. Ayun, pinalikan ko na siya kanina. Yung 16 minutes niya na palabas, pinanood ko na yung 16 minutes. Si Korean ata yon. Tapos merong isang Indonesian na 16K yung bahay. Ayun, pinalikan ko kanina. Pagising ko, kasi diretso ikot ng ikot, di na ako nanonood kasi naaasar lang ako. Si AK Baby meron bagong upload, di ko pa napapanood. Di ko alam, di ko pa nakita kung may bago kang upload. Di ko pa napapanood si AK Baby. Morning Sir Kalayan, Lance G. Ayan Lance. Good morning sa iyo dyan. Ayan, mag-ingat kayo dyan sa Manila. Baka mag-ano na naman dyan. Mag-charge ng Queen andyan, Beaches. Salamat. Sino bang dyan? Jolly TV napuntahan mo na. Nancy Tang TV napuntahan mo na. Les Channel napuntahan mo na ba? Lance, si Margie TV. Napuntahan mo na ba yan?
Si Jolly TV, napuntahan mo na yan si Jolly TV, alam ko. Magano na kayo dyan sa ano, sa Manila kasi baka delikado magano na naman tayo. Mag-prepare na kayo dyan habang maaga pa kasi baka mag-lockdown na naman dahil sa bagong variant. Medyo mahirap-hirap na naman natin sitwasyon natin dito sa Pinas pag nagkataon. Talagang ano, pupunta kami ng Mulanay. Napunta ko na lahat. Ayan, sige, salamat. Yung ano, yung Koreano, ayan, galing sa iyo ata yon kagabi. Ayan, binalikan ko na siya kaninang umaga lang. Inanuhan ko na siya. Si Lance TV, baka si Margie at saka si Ate Nancy at Ate Les di pa napupuntahan ni Lance. Nagkakape-kape ako dito. Ayan, paubos na yung kape ko. Ito, kape. Yan. Kape. Kape-kape. Ayan, nakikita niya. Nagkakape-kape ako dito. Masarap magano. Malamig na agad nga yung kape ko kanina eh. Napuntahan ko na yan sir si host Margie TV. Hindi na kaya. Margie! Oh, napuntahan ka na daw ni Lance. Ang sarap na. Oo, masarap yung kanina. Kasi madaming tao dito kanina. Andito yung mga kapatid nung asawa ng kuya pinsan. So, ayun. Oh, nakadalawang kape na ako kasi malamig kaninang umaga. Tapos nag-igib kami ng ano, ay di naman pala ako kasama pag-igib. Nagbuhat lang pala ako ng mga galon. Sarap niya sa oo, presko dito, Lance. Si Ate Les, napuntahan mo na ba, Lance? Hindi pa. Tinansi Teng. May shout out cinnamon on toast ang partner. Ayan. Ano? Nandito. Wait lang. Pakita ko. Ito yung ano. Ito yung partner niyan. Ayan, gamit pa nga dito pagkain. Ito yung partner. Wait lang. Ito. Ito yung masarap na partner niyan. Ayan. Ay, asan pa? Ayan. Ito ang masarap na partner. Ito, pandesal at saka ito, ayan, peanut butter. Yeah, masarap. Palayan ba yan? Ayan. Ano yan? Hindi siya palayan. Talahib lang. Lot. Mga talahib. Tapos, may madaming kuhol dyan. Mahihina silang kumain ng pandesal. Di nila inubos yung pandesal. Pandesal te. Kasi kanina, umaga, pumunta ako doon sa ano, sa may palengke. Tapos nakita ko na may ano, may bakery. Magsuga ka na ng kambing. Wala, yung nandoon, kangkungan yung nandoon, tsaka konti lang yung mga ano dito, mga talahib, kangkong, at tsaka yung mga talahib dyan. Ay, kumakain ako ng pandesal. Yung talahib ginagawang atop ng bahay, ang haba. Ano yan te, pinapatuyo pa yan, pero mahirap din ano yan, mahirap din gawing ano, atop. Kasi paano yung pa yan, i-sprayhan pa yan para di mabulok tapos patutuyuin niya. Hindi ako makapunta doon sa ano, sa talahib kasi may tubig. Lumalim yung tubig niya dito kumpara nung ano, kumpara nung nakaraan. Ayan, dito. Malayo dito sa ano. Yan, madaming ano, oh. Ayan. Kakainit to na, ito, oh. Kakainit to ng mga pisda. Oh.
Alaga itong mga to dito na pagkain ng mga fish na to. Yun. Ayan o. Magkukot-kot lang sila dyan. Ayun o. Nasa ilalim na yung isang ano. Yung isa o. Yun. Nag-aagawan sila sa tinapay. Ayan, dami nag-aagawang mga isda o. Kagabi, lalaki nung ano dito. Lalaki ng tilapia dito. Malapit lang pa dyan sa malayo to no, Lance? Malayo. Nag-high ride, nag-high tide. Ano te? Umulan ba ka? Nung isang gabi ata umulan. Hindi naman inaabot ng tubig dito. Tubig dagat, hindi siya abot ng tubig dagat dito. Talaga, may parang ano to, di ko alam kung ano to. Parang fish pond tong ano na to, itong nandito dito. Francis, ayan. Thank you, sarap ng hanging sa bukid. Napaka-presko, napakalamig nga dito, ano, Francis. Busog na ako nung ano. Busog na agad ako nung isang tinapay na kinain ko. Nakakamiss naman umuwi. Ayan, panigurado ano, Francis, kung halimbawa mag-lockdown, paano natin na mag-lockdown? Kasi sa bagong variant, ano, titingnan ko kung makauwi ako ng probinsya, pero uwi ako sa ano, sa Albay ako uuwi kasi mas maganda dun sa ano. Yan, Francis Ada, shout out. Ayan, konti na lang yan guys si Francis. Ano na lang yan, baka ma-help natin yan. Ayan, baka ma-play natin yung 33, 34 na palabas dyan ni Francis. Ayan, ano lang yun. Dalawang oras lang ata yun, 3 oras ata yung ano niya, yung kanyang playlist dyan. Yan, ano lang, 3.5. Di ko alam kung mga 3.8 na yan ngayon. Ayan, natin na si Teng. Ayan, thank you. Ilan na lang Francis yung ano mo dyan. Pagbalik ko, i-ano kita. I-ano ko yun. Kasi, wala kasi. Dapat pala nila ko yung ano dito, yung wifi ko na Globe. Kasi may Globe dito na ano. Sa susunod, pag ano, dadalhin ko yung Globe na wifi ko dito para ano. Saan yung Libmanan? Sa Bicol yun, te. Sa Kamsur yun. Etong ano na to, itong lugar daw yan, yung lagpas dyan. Basta dyan sa may papunta dyan, ano yan? Yan yung ano, yung papunta, last na lugar ng Quezon Province. Tapos sunod doon, ano na, Bicol nang susunod niyan. Kubo nyo yan. Sa ano to, sa kapatid ng asawa ng Kuya Pinsan Francis. Ayan, sa bisita ko. Ayan, bisitahin mo yan si Jolly. Ayan, may help kayo. Di mo pa to nakita, Di mo pa to nakita, Francis, itong kubo. Ayan, itutur ko si Francis. Ayan, nakita nyo na. Dito ako mag-uumpisa sa, ano, ako sa labas mag-uumpisa. Ayan, para makita mo. Wala ata, di ata nakita to ni Francis last time. Ayan yung tulay. Ayan, no. Ayan yung kubo. Boundary ka pala, ayan. Malayo to, ano, Jolly. Malayo pa to. Yung, basta yung, ano na yan, yung nakikita nyo, yung nandiyan dyan, ano na yan. Pa San Francisco, Mulanay, San Narciso, tapos San Andres. Yan. Yan papunta daw dyan sa lugar na yan. Ayan, Francis, itutur kita. Tamsa, kaya good morning, te. Ganda naman, ayan, boundary pa. Hindi pa to boundary. Tapos, eto yung ano, Francis, oh. Yung sa gilid, tapos may mga ilaw yan sa ano. May mga ilaw yan dito sa mga kanto-kanto. Ayan, ay malaso Ate Mels, thank you. And ngayon lang medyo malakas ang signal. Joms, thank you. Ayan, akala ko may premiere si Joms kagabi. Tinignan ko, hindi pa pala, sa 21 pa pala yan.
Eto, morning si Smalls Kitchen and Vlog. Eto, dito ako natutulog pag madaling araw. Kasi sobrang, dyan may, ano lang ako dyan, linalatag. Tapos, ito, ayan, balik ulit tayo sa, sa pag-tour. Ayan, Raragas ang ganda, wala bang, ayan, yung isda, ayun, nandun, ayan. Ayan, sarap niya tapos na ako magkape, nakadalawang kape na ako, Francis. Ayan, oh. Ayun yung mga pisda. Ayan, di ko alam kung nakikita nyo. Ayan. Kaso maliliit pa. Kagabi ang lalaki ng mga ang lalaki ng mga tilapia dito. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan. Tapos dun. Tapos dyan. Ayan. Kulang na lang ng partner host. Ayun, wala yung partner ko. Di ko kasama ang partner ko. Naiinggit ang mga OFW na hindi makauwi. Ayan, lockdown pa kayo. Mayan mo kasi sila, Francis, meron kasi silang yung examination ng mga estudyante sa Cisco. Ayan, so magi-NC ito kasi next week sa Sabado. Ayan. Then ito yung mga upuan dito. Ayan, puro puro kawayan. Ayan, last. Ayan, ito yung loob. Ayan, pagpasok kusina, mesa. Ayan, ito yung pandesal. Ayan, oh, ang dami pang pandesal, oh. Tapos peanut butter. Tapos ito yung ayan. Ayun yung mga gamit ko diyan, ayan. May dito. Di lang kami makapag-video, okay. Iniiwan mo pa. Ano naman yun, te? Kauuwi lang yan dito sa Sariaya. Sa Sariaya naman yun. Ayan. Tapos ito yung isang kwarto. Ganda naman dyan, Miss Kutuloy. Ayan, probinsya namin. Ito yung isang kwarto. Ayan. May mga electric pan din dyan. Tapos, ayan. Ayan. May salamin din dyan, oh. Nakikita dyan, oh. Ayan. Tapos, merong cabinet din dyan. Ayan. O, siya sa labas. Tapos, papunta tayo dito sa labas. Maliit lang to. Morning po, vlogger. Ayan, thank you. Ganda naman dyan. Na-miss ko tuloy sa oo. Ayan, makakapunta tayo sa probinsya niya, Francis. Ayan. Ito, yung kusina. Maliit lang yung kusina. Lagayan ng mga sandok. Tapos, ayun, may sandok pa dito. Tapos, meron ditong itak. Ayan. Asan na ba yung itak dito? Eto, ayan, may mahabang itak dito. O, ayan. Ayan yung itak na nasa gilid. Ayan, maliit pero naka-tiles. Oo. Yung kusina lang, pero yung sahig, siya. Hello sa lahat, vlogger. Thank you. Ayan, pass. Good morning, vlogger sa Cagayan ng Malasuyaho. Kumusta? Ayan, Tiles, thank you. Ayan. Ito yung gilid, tapos di ko alam kung merong dito. Titingnan ko kung may malaking isda dito. BG laba time. Ayan, wag na maglaba. Then, ito yung CR. Ayan, naka-tiles din yan. Wag na pumasok, baka mayroong bomba. Tapos ito yung gilid. Ayan, yung sa likod tayo. Good morning, Sir Calix. Ayan, thank you. Eric Malasakit. Ayan, shout out sa iyo dyan. Ayan, sa Pampanga. Ayan, eto. Then, eto yung likod dyan. Ayan, thank you, Eric Malasakit. Tapos may mga bahay din dyan. Ayan, Lord of the Ring. Ay, kita. Hello sir Francis Are. Okay lang po, road to 1K please. Ayan, si Eric Malasakit, puntahan niya dyan. Ayan, buti pa dyan walang ulan. Ay, maulan dito nung isang araw. Tapos dito tayo sa gilid. Kaso to. Ayan, dito ako sa may tangke ng tubig. Ayan, maano ata to. Uy, malambot ang tubig. Ayan, ayun nakita nyo yun malaking isda, ayun ayun, ay, ang layo kasi, di ko kasi mapupuntahan eh. Ayan natin, let's take it eh. Ayan. Ayun di ko alam, wait lang. Di kasi ako malambot kasi yung dito, ayun, wait lang. Ayan, ianta. Host, road to 1K para maka 5 live na dahil. Ilan na lang kulang mo dyan? Ayan. Di ko alam kung nakikita nyo, asan na yun? Nawala. Ayun yung tumilansik. Lola, thank you.
Guys, pa-support naman kay vlogger sa Cagayan po. Ayan. Di ko alam kung nakikita nyo. Ito na yung pinaka-zoom ng camera ko. Nawala. Asa na yun? Ayun, yun. Mga dalag pala to. Ayun o. Isa, dalawa, apat. Parang ako lang ata nakakakita. Dagsaman Advance Congrats vlogger sa Cagayan. Hello, Eric. Ayan, puntahan mo yan, Lance, si Eric. Ayan. Nasa Pampanga yan. Nagiging busy yan. Road trip din yan. Nagmo-motovlog yan. Ayan. Ito yung bahay kubo dyan. Sabi ko nga sa kanila, sabi ko sa kanila, dun sa yung sa kapatid ng kuya ng ate, sabi ko parang mga badyaw yung nakatira dito kasi, eto, nasa ilalim ng, ayan, tingnan nyo, oh. Ayan, salamat sir. Ayan, Lola AC. Ayan, oh. Nasa ilalim, tapos may mga tubig yan. Tapos eto. Ayan, may ito maliliit lang mga isda dito, mga maliliit na pisda. Ayan. Iwan ko muna dito sa room, laban muna po. Ayan, salamat. Ayan, vlogger. Ayan, support natin kay si vlogger. Ayan, pasok na tayo. Ayan, eto yung, ayan o, nakita nyo o. Ayan, this live is brought to you by Cuatro Cantos, Ginebra, San Miguel. Ayan, agad yung nakita, Ayan, puro naka to, ayan. Naka sahig, tapos mga bangko. Ayan. May paypay pa. Maliit lang naman to. Ayan, tagusan nga lang yung tagusan lang. Ayan, dito na tayo. Whew. Ayan. Nakita nyo, di nyo nakita yung isda na yung isda na malaki. Sobrang ganda nung ang presko matulog. Dito ko lola, ayan, di ko pala alam. Eto dito pala ako natutulog. May sapin lang ako diyan dito. Ayan. Diyan ako natutulog tapos ang tandayan ko yan kasi malambot. Ayan, malambot yan. Kaya dyan ako, yung paa ko, ginaganon ko yung paa dyan, dito. Pag natutulog, tandayan ko yan. May bahay akong ganito kaliit, pwede na ako mag-asa. Ayan, dito minsan sa bangko, ayan. Kasi yung kuya pinsan ko, ayan, dito siya sa bangko natutulog. Ayan, dyan siya natutulog, tapos ako dito sa sahig. Tapos sobrang sarap dito pag madaling araw. Pag mga 12 na, yan, sarap na ng hangin yan. Pero pag mga hanggang 11, siya, mainit din dito, siguro dala ng malapit sa dagat. Kaya yon. Gusto niyo itur ko kayo dun sa palengke. Kasi may nanguhuli dito may nanguhuli dito na pulis, may umiikot na pulis dito. Kaya dito lang ako kasi wala palang tao dito sa bahay. Ay, nakita nyo pala yung painting. Ayan, ito yung painting, oh. Ayan yung painting. Pagpasok mo dito ayan, makikita mo na agad yung painting, oh. Ganda ng painting niya, no. Ayan, naka-display siya diyan sa dito sa labas din. Ito naka-jealousy natin, tapos naka-grills yung niya, yung pintana niya. Last, punta mo si Eric Malasakit. Ay, Eric, pwede akong pasuyo sa iyo? Ayan, super cute na mga doggy mo, Lods, Eric. Kaya Eric, pwede akong makisuyo sa iyo? Pwede mong puntahan si vlogger? Paano mo din yung yung kambal mo? Road to 1K na siya, Eric. Pwede ako makisuyo sa'yo. Ikaw na lang ata di ka pa ata connected kay vlogger. Saka nagla-live na din 'yon. Yan, hindi yung motor yung hindi na kailangan mag-asawa pag sa ganyang katumira, ha. Sarap ng oo. Papoproblemahin mo lang yung asawa mo dito. Pero mahirap din ang masarap ang buhay. Masarap, pero work mode, ayan, ubos na kape ko, ayan. Thank you, Jolly TV. Masarap ang buhay dito pag magbabakasyon lang. Pero kapag dito ka magtatrabaho,
Not sure ako kung maganda magtrabaho dito kasi maliit lang na ano to, maliit lang na bayan tong itong Katanawan. So walang konti lang ang source of income. Meron dito mga nyog, tapos palaisda, ayun yung fishing, yun. Ang pinaka main na main source of income nila dito is yung sa farming, katulad sa mga nyug, tapos sa fishing. Ayan, more on agricultural dito sa agricultural and then fisheries dito sa sa dito kasi along the lang to along the dagat lang sila dito. Ayan, Rowena Channel ads. Ayan, work mode na host niya. Thank you. Ayan, Tamshik na Sir Los niya. Emma Losuto. All yan from Rowena Channel. Ayan, shout out. Good morning sa iyo dyan, Rowena. Ingat-ingat kayo dyan. Ayan, so baka soon. Ayan, lolo, laking farm kami. Kaya naranasan ko tumira sa farm doon. Kami lumikayat. Pero pag nakauwi ako ng probinsya, pag umuwi ako ng probinsya, kasi sa Albay ako didiretso doon kasi yung minsan, doon kasi ako nasanay sa Kamsu ay sa sa Albay. Tas kung magla-live ako doon, ipapakita ko ituturo ko kayo doon sa tour ko kayo doon sa namin, sa bukid namin. Yan, di ko alam kung ilang kung ilang minuto tayo makakaikot doon. Tapos doon sa isang Manyogan din. Ate Les, ayan, thank you. Then, ayan, na yan, yung part na yan, yung napapakinggan yung mga nodes, ayan, mga, na yan, national highway na ata yan. Yung bahay na yan, yung bahay na nakikita nyo, ayan, sa likod niyan, ayun yung may tricycle na yun. Sa labasan niya, na yan, highway na yan, papunta ng Mulanay, San Francisco. Gusto nyo ilabas ko kayo? Doon lang ako sa may lalabas ko kayo para makita nyo din. Saglit lang. Lalabas ko kayo dito. Para makita yung kaso likod lang ng palengke ng Katanawan makikita nyo. Yan, thank you, Rowena Channel. Ayan. Dito lang ako sa labas kasi bawal ako pumunta sa palengke at wala akong dalang face mask. Ayan. Sadya na Sir Los, di nakasuporta lately. Ayan, no props ako din ng Rowena Channel. Hindi kasi ko dito may hina ang signal dito. Ngayong umaga lang malakas ang dito. Tsaka pag alas 12 ng gabi. Last G official. Ayan, madaming madami siya dahon-dahon. Ito yung mga dumidikit ito sa dumidikit ito. Hindi mo sinira yung bahay, papasukin ka. Hindi, may bantay dun sa likod. Ayan, may bantay dun sa likod. Ayan. Ito na yan, palengke na to. Ayan, pamilihang bayan ng Katanawan. Yun. Ay, lakas ni Kuya. Ayan. Ayan, palengke na yan dyan. Ayan yung auto ko. Dito. Nakarating dito. Tingnan no. Sobrang sobrang alikabok na. Di ko alam kung to Ayan heart. Ibang hilista. Ayan sobrang dumi na ng auto ko dito. Ayan. Tapos yun. Ayan. Ito tayo dito. Babalik ako mamaya. Ayan. Ito palengke yan. Konti lang. Ayan, malapit lang pala. Ayan ote. Ayan. Palengke na yan. Nandiyan. Tapos yun, malaking bahay. Ayan. May fishing. Oy, malayo to sa fishing port. Lance. Malakas ang signal doon. Ayun, pamilihan niya. Nasaan ka sir? Nandito ako sa Quezon. Ayan. Ayan din ako pupunta ng palengke. Medyo malansa. Ayan. Lola. Ayan, madami ding dito. Ayan, balik na ako kasi walang tao doon. Ayan, pabalik na kami mamaya 12. 12.
12 midnight kami aalis dito. 6 hours ang biyahe papunta ng Manila. Ayan, eto, balik na tayo ang papaya. Lalaking papaya yan. Ayan, natur ko kayo dito sa ano, no? Natur ko kayo dito sa pinupuntahan na. Ayan, Malasog Kabalayan. Ayan, Nancy Teng TV. Ayan, balik na tayo dito. Huy! Hello, doggy! Aw, aw! Hindi na ako hindi na ako tinatakulan. Magalit ka, dali. Galit, dali. Magalit ka, dali. Dali. Aw, aw! Aw, aw! Ayan, di na siya tumatawa. Tapos ayan, yan may malalaking isda dyan. Kasi press ko, Rowena, Lola. O yan, naitur ko na kayo dun sa ano. Ayan. Bahit. Loko. Hindi na niya ako tinatahulan. Dati, ayan, tinatahulan niya ako. Tinatahulan kami dito. Pero, naaamoy na niya ata. Ayan. Yan. Malubago. Yan. Kahoy na malubago. Ayan, mga nyug yan. Ayan. Daan tayo dito sa tulay ng Tawiran. Mamaya nila ako susunduin dito. Kasi pupunta daw kami sa falls. Pag-ano kami, maliligo ulit kami sa falls mamaya. Maliligo kami sa falls. Ayan, susunduin nila ako dito. Mas yung aso sa'yo. Ayan. Loko-loko to si Francis. Mabait yung aso. Hindi na siya, di na niya kami tinatahulan. Ano na, kilala na. Madali makakilala. Balabago tawag sa amin niya, ginagawang tiya. Oo, ate. Tsaka yung ano niya, yung balat, ginagawang lubid. Ayan, host challenge. Nako, ayaw ko dyan, ayaw ko magtampisaw dyan, Francis, kasi madumi ang tubig eh. Mamaya baka pagbalik ko mamaya, alipungahin ako pagdating to. Sakit pa naman sa paa yung may alipunga. Ano to eh, medyo di ko alam, madumi ang tubig. Pero dun sa kabila, malinis yung tubig doon. Siya sa'yo, ayan. Ayan, kain. Anong ulam mo? Anong ulam mo dyan, Lola? Ayan, Michelle Babon, Rang. Ayan, tapos, ano pa ba? Shell Petron, Lola. Ayan, vlogger sa Cagayan. Ayan, nandiyan ka pa ba, Eric? Asan ka, boss? I miss you. Ayan, wala ako dyan. Nasa ako, nasa labas ako ng Manila. Ayan, kape at mantu lang. Ano mantu? Eh, 1 hour lang ako. Ayan, 15 minutes pa. Ayan, pang ano lang natin. Sa ating Ayan, yes. Kape, tapos na, anong kape yun? Yung matapang na kape, nangangagat, yung yung 3-in-1 na coffee ko black. Ang sakit sa masakit sa tiyan yun. Ayan, manto, lolo. Okay, Chinese spread. Ayan, hindi pandesal. Antoy, gagawin mo ditan. Ayan, paakar ka. Sabi ni Rowena siya. Aha. Agapula. Agaputi. Rowena Channel. Ayan. Paano lang? Ayan, sarap pag-relax siya. Oo, pag solo nga lang ako dito eh. Kasi nandun sila sa kapatid nung asawa ng kuya pinsan. Mamaya dadalhan na lang nila ako ng dito. Magdadala na lang ng pagkain yun dito. Ayan, hahaha. Ayan, Lola, chow on. Ayan. Chow pa na lang, hindi chow on. Chow pan. Kulang na lang ng pilola. Magiging chow pa na. Ayan na si Teng Isaw an. Joms Cruz, thank you. Ayan. Nakikita nyo yung dyan. Hindi na lang puro mukha ko nakikita nyo. Ayan.
Ayan, makita niyo rin naman yung ano, yung mga press kong tanawin diyan. Hindi lang yung ating mukha ang nakikita kasi mukha ko hindi na fresh eh. Bilasa na. Tamsak dan shi Sirano. Ayan, thank you shi. Salamat, salamat. Ayan shi, may bagong kaibigan diyan shi. Baka di mo pa friendship si Eric Malasakit. Ayan, nandiyan dyan si Eric Malasakit. Sino pang last channel? Si Michelle Babon, Nancy Tay TV, at si Joms, kaibigan mo na ata si Joms, si Lola, si Francis, lang hindi na fresh Lola. Sunog na sunog yung channel pa pala. Si sunog na sunog yung balat ko sa ano. May dala akong sunblock kaso pagpunta namin doon, di na pala kami babalik dito. Ayun, hanggang sa napasarap na ng ano. Delay dito hina signal ayan. Parehas tayo. Ayan loading si Francis. Ayan, agang bilasayan. Oo. Jones, Lola Francis Kapitachi. Ayan. Puro siya ano siya. Medyo ano na oh. Kulay ano na eh, kulay malapit na malapit na pumiagta. Ayan, agta na nga. Ayan, then use ko after hiking. Ayan, pumayat ka host. Yung binabya 45 minutes. 45 minutes ano, sobra tapos yung kalsada, ano pa. Tsaka nahihiya rin kasi ako dito. Ligaw na Indian. Ayan, mega love shoutout, Puser host, idol, guwapo, tamsa kayo, Loida, thank you, MMLSO sa lahat, ayan, Loida. May bago tayong dyan kaibigan, ayan, tingnan mo na lang dyan sa taas kung sino pa yung hindi mo screenshot mo yun nandoon sa taas. Ayan, para ayan si Rowena channel, ayan, katulad ko din ng signal niyan dito, paikot-ikot. Hello sis, morning, Loida, ayan, nandiyan dyan si Eric Malasakit, di mo pa ata kaibigan niyan. Sino pa bang di? Si Michelle Babon. Ay, tapos na ata. Si Les Channel, Loida. Ayan yung pinapupuntahan ko sa friends mo na ata yan. Si Raraga, friendship mo na. Si Lola AC, friend ko na. Ayan, si Ate Nancy Teng, ayan. Bijilan Lola, vacuum muna ako. Ayan, di ko pa kita Lola yung 10 minutes na lang tayo. Ayan, so, lang tayo. Na lang tayo. Ayan. Ayun maingay yung bata dun sa kabila. Good morning po. Ay, si Ate Nancy Teng, ayan. Friendship mo na yan kasi nagkabisita ka sa kanya. Si Loida, puntahan mo yan si Loida, Si Eric Malasakit, puntahan mo din. Si Lance, nangingisda ata si Lance. Sino pa ba yun nandiyan dyan? Si Raraga naka-BG, si Joms, friend mo na ata yan si Joms. Si Rowena channel. Ayan, di ko makita yung Eric po. Eric Malasakit vlog lang Ashi. Lagyan mo lang ng galing ka dito para para ang kanon, mabalik ang kanon. Ayan si Loida, maiikli lang yung niyan. Madami akong panonoodin diyan, malamang. Ayan, kasi tinatamad ako manood kapag loading kasi ikot-ikot eh. Yung yung 16 minutes na pinanood ko nga ang tagal ko bago natapos yung yung 16 minutes na pinanood ko. Grabing ikot. Pa-help mo nga pala ako kay Pwede mo ba ma-play yung playlist ni Francis? Ano lang ata yan, 3.8 na lang ata yung kailangan niya. Or malapit na. Di ko alam kung nag-apply na to si Ay, hindi pa pala kasi 3.5. Baka ngayong weekend matatapos si Eric. Ay, si Francis. Ayan. Ayan si Lola, piniplay kanya ni Lola, Francis. Di naman yan, di naman nagko-comment yan si Lola nagpe-play na lang yan. Konti na lang hahabulin yan. Then si vlogger sa Cagayan, ayan, support din po natin. Road to 1K na siya.
Pag ano, no, pagbalik ko naman nila vlogger, i-push natin yung ano mo, yung 1K mo para makadirect ka na kay ano, kay Lolo. Ayan, Francis Aday, sure. Ayan, sige, sige. Salamat, si. Ayan, kahit wala ako dito, ayan, kahit di ko na-play yan, ayan, may ibang nagpi-play diyan kaya. 34 lang ata yan si ano. 2 oras, 3 oras lang ata yung ano, yung ano niya, yung playlist niya na yon. Kung naka-playlist, ano yan siya, meron siyang playlist. Pagtingin ko 33. Not sure ako kung nadagdagan yung ano niya, yung playlist niya na ano. Si Margie TV, si Margie, binalikan ka na ni Margie. ACL Lola, ayan. Margie, ayan si ano, puntahan mo daw si Lance. Napuntahan ka na daw ni Lance. Madami tayong isusupport dito after ng ano eh. Pag si Francis, ito si vlogger. Ay si vlogger, naka ano naman yan eh. Malaki-laki na ata WH yan kasi nakaka ano yan eh. May playlist yan eh. Si Lance. Sino pa ba? Si Inday Pislat, malapit na din ata si Inday Pislat. Si JM World. Si yung isa, sino nga yung isa na yon? Si JM World, si Inday Pislat kasi magbarkada yan eh. Si Ate Rosan Adams na lang pala yun. Di pa na ano, di pa na si Sweet PASMR pa pala. Yan pala ano. Si Lance matagal-tagal pa si Lance pero lang ano sa iyo diyan Lance pag ano, pag madami magsusupport sa iyo diyan. Kung hindi man makasupport eh naka-playlist lang yan sa iyo para WH mabilis mo makuha. Yan pati si Shea. Si vlogger malapit mabilis lang yan kay vlogger kasi madami nagpe-play yan sa ibang bansa eh. Pero unahin natin si ano, unahin natin si Francis. Para ano, para maging ano na, para maging artista na din yan si ano, si Francis. Sana hindi naman magano dito, sana hindi na mag-lockdown dito sa ano, sa Pilipinas kasi sa mga port daw bawal na daw sa port yung kailangan may vaccine tapos dapat may swab test lahat ng ano kailangan ng pa daw eh. Ay si Cle Prades pala may kailangan din yun kasi binawasan daw siya ni Lolo eh yung WH niya. Yan 5 minutes na lang tayo. Ayan, Lance G. May bago kang upload, di ba, Lance? Hindi ko pa napapanood yun. Ayan, dito lang tayo. Ayan, ikot-ikot ko na lang kayo dyan. Yung si Raragas, ayan, nandiyan dyan si Raragas, si Ate Les. Yan ba, napunta mo na ba si Ate Les? Hindi pa. Michelle Babon. Si Eric Malasakit. Sino pa ba yun nandiyan na di mo pa friends? Si Ate Nancy Ted. Si Lloyd ayan. Not sure ako kung friend mo na yan si Lloyd she. Watch yan kasi may short video lang yan si ano, may mga short videos lang yan si ano si Lloyd. Si Marintel. Ay nako. Ang sarap talaga dito. Pasarap dito pag ano. Para akong nakakulong dito sa bahay na to. Dinadala na lang ako ng pagkain kasi dun sa bahay sa mga kapatid ng ate ay nahihiya din ako pumunta doon. Ayun, dinadala na lang nila ako ng pagkain dito. Kagabi dinala na ako sinigang na bangus, lumpia, tapos yung chami na pansit. Ang sarap ng pagkakaluto ng bangus, ang sarap, fresh na fresh yung bangus. Tapos yung mga isda dito, ang sariwa ng mga isda dito, pisda. Ayan, 4 minutes na lang tayo. Iisakto ko na to ng 1 hour. Para mag ano na yan. Ayan, nakita nyo yung ano. Ayan, may nagsisiga na doon. Doon kahapon, pagpunta namin dito. Madaming
Nadaanan ako na nagkukopra doon lang sa gilid ng ano, sa gilid na ng kalsada. Daming ano, daming nagkukopra ng mga nyog. Sabi ko nga dito kagabi, pagdating namin, sabi ko isama ako sa laot para ma-experience ko din yung paglalaot. Nga lang, ayaw naman nilang ano, ayaw naman nilang papuntahin dun sa laot kasi ano daw malakas ang ahangin kasi may bagyo Kaya ayun, pati sila di rin naman sila naglaot kagabi. Kasi sobrang lakas ng hangin dito sa lugar na to. Di nga kami nakapunta ng ano, dapat pupunta kami ng Marinduque. Kaso di na kami nakapunta ng Marinduque kasi nga ayun, baka kung ano mangyari dun sa dagat kasi sobrang lakas ng hangin. Ay, kaya dito na lang kami. Ayan, nag-TikTok na lang ako dito. TikTok, tok, tok. Yeah, 2 minuto. Nauuhaw na naman ako dito. Ate Mels, ayan, thank you. Ayan, puntahan mo si Ate Mels Kitchen. Inom lang ako ng ko, tapos na yan. Inom lang ako ng tubig. Habang buhay na pagsisisi, dahil di ko alam kung paano. Hara, ngayon patapos na ako, Inday. Salamat. Ay ako nakapasa, mag-end na ako, Inday. Thank you. Ano na ako lang to, Inday. Salamat ayan sa mga naka-BG diyan. Thank you. Ayan. Ayan, meron naman balita dito sa COVID. Ate Les, Inday, Ate Mel, sa Nancy Teng, thank you. Lola AC, Raragas, thank you. Joms, thank you. Francis, ayan si Eric Balasakit, Michelle Babon, Maji TV, naka-BG. Nakikinig ako. Lance G Official, thank you. Lloyda, thank you. Shi, thank you. Nangingisda ata si Shi. Rowena Channel, ayan, loading. Ayan, sino pa nga? Lagi saya, thank you. Ate Les, thank you. Ayan si Lance, Mel's Kitchen, salamat Ayan. Jolly TV, thank you nakabidyo sa atin si Jolly TV. She Serrano, thank you sa pagbisita. Thank you. Ayan, sino pa yung nandiyan kanina? Kita yan, thank you. Ayan, so magbabay-bye na ako guys. Thank you sa atin lahat. Ayan, so naitur ko na rin kayo dito sa bahay. Bye all. Ayan, BG na lang host. Ayan, wag ka na mag-BG. Ayan, so mag-i-edit tayo. And pets, ayan tol, thank you. Ayan, nakikinig ako. Ayan, thank you. Ayan, Inday Pisla, thank you. Ayan, bye-bye na guys. PM ka lang host kung may pa-play ka. Ayan, sige, si Francis lang naman ang ano dyan. Si Francis pa lang ang kailangan natin. Si Lola AC naka BG. Ayan. So magpapakita muna ako. Ayan si Eric. Ayan si Eric, puntahan mo yan. So magbabay-bye na ako guys. Ayan, thank you. So ingat at saka ayun, stay stay healthy and safe. Bye-bye everyone. Salamat sa pagbisita. Ayan, thank you. Lance, puntahan mo Eric ha. Ayan. Eric, pag pumunta sa yung dalawang nangingisda natin, so balikan mo sila, Erica. So bye-bye na guys. Salamat. Bye-bye. Sino bang nakalimutan kong na-iano dyan? Wala. Lloyda, ayan. Makakalimutan ko si Lloyda. Ayan, si Tol. And the pets, ayan. Thank you. Saying bye-bye. Sayonara. Have a day. Have a great